Hi! Hello friends! Welcome back to my channel, Chelin. And for today, we are going to do unboxing. So, hindi naman po to masyadong mamahalin na item. Mumurahin lang. Pero, I just like to share it with you kasi sa mga kaibigan kong vloggers, baka makatulong po ito sa inyo. Ito po siya. Selfie stick with microphone na. So, yung pinakahawakan ng selfie stick, microphone. Ito siya. At meron ditong lagayan ng phone. So, malaking tulong din to sa mga interesado. Disclaimer lang, hindi po ako nagbebenta. Binili ko lang din to. Nabuksan ko na to pero i-share ko lang po sa inyo. Baka magustuhan nyo rin kung ano yung idea o kung anong laman nito. Ayan. So, sa brand for less ko po ito binili. 30 dirham lang. Sa Pilipinas, na yon 300 pesos. Nabuksan ko na to, pero bubuksan ko ulit. Hindi kasi ako makatiis ng yung bago siya, tapos hindi ko kaagad bubuksan. Gusto ko pag bago siya, buksan ko kaagad. Ayun, kasi excited ako kung ano laban nun. So, ito siya, friend. Ayan. Ito siya, oh. Ito yung item natin. Mashallah, talagang mic no? Mic na mic. Sa mga mahilig kumanta, yan. Ito na. Tapos, meron siyang lagay ng phone. Ito, dito isasaksak. Hindi na ito mahaba. Mahaba pa ba to? Hindi na. Ganito lang to. Ah, mahaba pa pala. Ito, hindi ko ito lahat na. Binuksan ko lang pero hindi ko ito lahat nagamit pa. So, ayan. Wala. Ay! Kakatawa naman to. See? Pero paano mo ito patatayuin? So, hindi siya mapapatayo. Ganito lang talaga siya. Yung selfie stick lang talaga. Ayan o. Pag nilagay mo yung phone, maglagay nga tayo ng phone. Tingnan natin kung ano kalalabasan. So, ito yung phone. Ilalagay natin. Ayan. So, ganito po siya pag-assemble. Tapos, lagay mo dito yan. And then, punta tayo sa camera. Ayan. Nag-reset. Ito yung brochure. See? Hindi ko rin ito binasa. Hindi kasi ako mahilig magbasa ng mga brochure. Gusto ko yung hinuhula-hulaan ko lang. Kasi gusto ko yung na-excite din ako. Pag binasa ko ito kaagad, so wala na siyang excitement kasi alam ko na. Alam ko na kaagad i-operate. Ayan. Meron ditong nag-start na ba? Hindi pa. Ayan, nag-start na yung phone. Meron din siyang kasamang headset. Headphones. Wala na. So, punta tayo sa camera. Tingnan muna natin yung camera. Kung ito ba ay gagana. We'll check if it's working. Ayun. Pandito na. Lapit natin itong ating cam. So, friends, ayun na ako. Ito nyo ba? Ayun. So, ayun na ako. Ayan. Diba? So, dito na lang tayo manood. Ayan. Kasali na ako. So, pindutin natin to. Mag-selfie stick na tayo. Ayun. And, we'll check this one. Ayun. Kita nyo? Gumagana nga. Ituwa naman ako. See? Ganito lang siya gamitin. Napakadali. Ulit-ulit. Punta tayo sa phone. Ayan. Okay? Ayan na siya. Naka-phone na siya. Camera. Tapos dito mo siya pipindutin. Ayan na. Sige. Papakita natin yung full view. Bisaya. Shout out sa mga Bisaya. Ayan. Dali. Sali na kayo. Sumali na kayo sa selfie. Selfie tayo. Dali, ayan. 1, 2, 3.
So, ayan friends. Tingnan natin kung na-save. So, ayun. Na-save nga. So, it's working. O, diba? Gumagana yung ano, yung pagka-selfie stick niya. Gumagana. So, tingnan natin yung mic. Paano gamitin yung mic? Punta tayo sa karaoke, YouTube. Hala, kakanta na naman tayo nito. Okay. Hello, mic test. Ayaw niyang gumana, oh. Teka lang, baka hindi pa na-set. Dito natin. Kita niyo ba? Nag-unboxing ako, di ba dapat makita yung item? Hindi, puro ako na lang. Ayan. So, ayun. Ganyan na lang para kita nyo rin. So, paikliin natin para hindi tayo mahirapan. Ayan na. Maghanap tayo ng song. Ano bang magandang song? I Believe I Can Fly. Ayun. Karaoke. Ayun. Ito na. Bigyan natin ng sound. So, ayun. Nilagyan ko siya ng sound. Tapos, nakaano na tayo YouTube. So, paano to gamitin? Ah, ito pala, oh. Meron din volume dito. So, press nyo lang to. May volume high. Kung magana yung volume nyo dito. Okay. Check natin ulit. Ah, dapat pala headset. Dapat pa naka-headset. Okay, try natin tong headset niya. Yan. Ganun talaga pag hindi nagbabasa. Tapos nag-unboxing ka. Wala ang lahat. Yun ang nakaka-excite sa pag-unboxing ko. Kasi parang nasa-surprise din ako. Parang, wow, ganun pala yun, ganun pala yun. Pero sa mga sensitive na item like phones or laptop, kailangan basahin talaga yun. Pero kung ganito lang, yung pwedeng hula-hulaan, hula-hulaan na lang natin. So, anong problema naman ito? Ba't ay gumana? Hello, mic test. Di battery yata ito eh. So, hanapin natin yung battery. Ayun, dito pala yun, oh. Ayan. Nabubuksan to. Ito mo, kahit hindi ako nagbabasa. Nahuhulaan. So, ayun, nabuksan ko na. Tapos, ano laman? Wala naman laman. Oh, no. So, put it back. Ito lang siya, oh. Sarado natin. Hindi siya battery operated. So friends, hindi ko alam gamitin yung mic. So kailangan ko na talaga yata magbasa nito. Hello, mic test. Ayaw. So basahin natin yung brochure. Ito siya. Hala, ang dami nito. Makakatulog na tayo nito. Iba't ibang language. Anyway, nakita nyo naman yung idea ng item na to. So, ayan. Na-curious lang din ako, kaya ako siya binili. Pero, for sure, pag hindi ko
na-discover kung paano gamitin yung mic, hindi ko rin ito magagamit. So, it will take maybe a time para matutunan kong gamitin yan. Nakakatuwa din yung mga Chinese. Marami silang mga na-inventong gamit. Diba? Shout out po sa mga Chinese. Halos karamihan kasi ng mga electronics natin made in Japan, made in Chinese, ganun. Magaling sila sa mga ganong bagay, electronics. Ayan. Hala. Andito yun. Hindi ko makita ngayon. See, hindi ko makita kung paano gamitin yung mic. So, saka na lang natin yan babasahin. May time na uli ako kasi papasok na ako at mag 13 minutes na rin tong premiere ko. Kaya, pwede na siguro yun. Hindi ko na to i-edit kasi yun lang naman eh. Unboxing lang naman tayo. So, ayan. Wala namang maselan na procedure. Gumagana siya, pero ito lang ang problema. Hindi siya walang sound. Hello? Hello, mic test. Hello? Hello, mic test. Wala talaga. Ayan. Siguro pagka hindi ko magamit, hindi ko alam gamitin o ayaw gumana, pwede ko po itong palitan. Dito sa UAE, may batas dito na pag defective yung item, pwede pong isoli sa mga store at irreplaceable. Replaceable yon, hindi siya pwedeng i-refund. Replaceable. So, papalitan nila ng bagong item or same item pa rin na i-demo na sa'yo kung gumagana ba yung binili mo o hindi. So, hanggang dito na lang po ang premiere ko ngayon. Sana nagustuhan nyo. Ayan. Disclaimer lang po, hindi ako nagbebenta. Unboxing lang po yan. At saka gusto ko pong magpasalamat sa mga lahat ng mga kalodi ko na walang sawang sumusuporta po sa channel ko. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa team premiere ko, TFG. Lagi ako nalilito dun eh. TGF or TFG. Pag nagtatype ako. So, TFG po yun. Team Friendship Goal. Ayan, sa mga admin namin doon, maraming salamat po sa inyo at sa mga members. Shoutout po kay Lodi D. Vasquez kasi siya po yung nagpasok sa akin sa GC na yan. Ayan, so dahil po sa kanya kaya medyo hindi na ako nahirapan mag-premiere ngayon kasi meron ng instant na manonood. Noon nahihirapan akong mag-invite talaga kasi nga wala akong time mag-promote ng mga videos ko, gagawa ng videos, may work kasi. Ganun talaga pag nag-work. So, hanggang dito na lang po at God bless po sa ating lahat. Thank you so much mga lalab. I love you so much and next time na lang po ako mag-shoutout ng paisa-isa. I love you all. Bye!